Baka nahihirapan, sir. Nahihirapan mag-post. And yes, nandito na kami sa Nai Airport. So, this second time ko dito. Una ko, naghatid lang ako. Ngayon, magta-travel na ako. Yay! Pero may video na ako na So, nasa loob na ako na Naiya. And first time ko, lahat ng nakikita ko, talagang first time ko makita to lahat. And excited ako. So guys, papapalit lang tayo ng peso to dollar para pagpunta natin doon sa ibang bansa. From dollar naman to money naman nila yung ipapalit natin. Let's go! We're done. So, dito na kami sa immigration ngayon. Sir! Wala video? Yeah! Video? Ayan, nakapila kami. Tapos nag-aabang kami na interview kami para sa immigration. Kinakabahan ako! So, after namin sa immigration, nandito na kami sa loob. Yay! Finally! Let's go, guys! We're waiting here kasi delayed yung flight namin. Wala nang bago. Hindi na pa kami nag-aantay dito kasi agad din namin dumating. So, later na lang pag nasa plane na ulit kami. Bye-bye! So, muna na kami sa plane. Within 2 hours, nandun na kami sa Macau. And mapapahilumao na tayo. Oh my gosh, I'm so excited. Kasi first time ko magta-travel abroad. First time ko tong country na to. Tapos dalawa pa. So, di ba? 2 in 1. Melvin, yung pagmumukha mo. Akala ko. Mag-vlog. Ay, mamaya, bibidyohan ko yun dun sa plane. Kasi first time ko din. So, hindi ko alam kung ano mga patakaran doon. But anyways, mamaya. Mag-vlog tayo doon. Bye-bye! Guys, we're here inside the plane. This is my first time here. Oh! English! Paninandigan natin to! Inglesera pala. Sila yung mga kasama ko. Hi, everybody! Ba't ang sikip dito, no? Wow! Hindi mo pinarentahan lahat eh. So, 2 hours na tayo sa Macau. Or parang 1.5 million na tayo. 各位紧挨紧急出口的乘客，请 So, ayun, nandito kami daw sa loob ng aeroplano. Guys, yung mga flight attendant dito. Lalo na yung kanina, ang dami magaganda. In case of emergency evacuation, follow the lights that will lead you to the exits. For further information, please refer to the passenger briefing. We're having our dinner. So this is my first time na mag-dinner sa plane together with them. Taran! So kakain kami ngayon para mamaya mag-sightseeing na lang kami sa So 8:10 in the evening. So we arrived na dito nasa Macau kami ngayon. So, first 3 days namin sa Macau kami. Tapos, another 3 days namin sa Hong Kong kami. Ay, parang 2 days lang kami sa Hong Kong. Tapos, babalik din kasi kami. Or 2.5 days kami sa Hong Kong. Tapos, babalik ulit kami sa Macau. Yung mga kasama ko, nandun sila, umiihi sila. Ayoko magtubig pag nagta-travel kasi parang hindi ako pa ihi-ihi. But finally, we're here. This is my first time na makapag-travel. Tapos, together with my friends. Ang ganda dito, promise as in. Sobrang init. Ayun guys, tapos na kami magpapalit dito ng Macau money. Tapos ngayon dito kami, kumuha kami ng
aming internet for 5 days sa Macau at saka sa Hong Kong. So, isa lang bibili namin kasi mas mura yun. Mas makakatipid kami. Tapos na kami mag-taxi. Nanap namin yung hotel namin. Nawawala ata kami. Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Something. Lalakad kami pero sobrang wow. As in, ang ganda-ganda dito. Ang linis-linis. Ang ganda-ganda. Go to this street. Parang mini plaza or something. Pag nakita natin sa Pinas, ang linis, grabe, ang ganda, ang ayos, ganyan. Ay, ito kami, naglalakad. Nahanap namin hotel namin. Tapos mamaya, if may time pa, try namin maggala-gala ng konti para masulit namin isang gabi namin dito ngayon. For now, hanapin muna namin ang aming hotel.